Murang repolyo mula Benguet ibebenta ng 20 pesos per kilo sa bayan ng Bayambang. Para sa detalye ng balita, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Magiging available sa halagang 20 pesos kada kilo ang repolyo mula Benguet sa Bayambang sa Mayo 28 sa gitna ng patuloy na oversupply ng ani sa mga taniman sa Cordillera tuwing tag-init. Ayon sa Department of Agriculture, batay sa ulat, sabay-sabay na pag-ani ng mga magsasaka ang isa sa mga dahilan ng pagdagsa ng supply sa mga bagsakan na nagresulta sa pagbaba ng farm gate prices. Dahil dito, hinihikayat ang mga residente na tangkilikin ang direktang bentahan ng gulay mula sa mga magsasaka na layong mapagaan ang epekto ng mababang presyo sa hani ng mga nagtatanim at makapagbigay naman ng abot kayang pagkain sa mga mamimili. Isasagawa ang bentahan sa harap ng Municipal Hall ng Bayambang kung saan inaasang makikinabang ang mga residente sa murang supply ng sariwang gulay na direktang mula sa Benguet. Hinihikayat ang publiko na makiisa sa inisyatiba bilang suporta sa lokal na agrikultura at patuloy na pagbisikap na pampanatiling abot kayang pangunahing bilihin. Kasama mo mula rito sa Ayutang Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.